Hello, good morning po. Ito naman po ang inyong content creator vlogger na vlogger sa parking lot vlogger. Ayan. Meron po kasing katanungan yung isang nanay sa akin kagabi. Ayaw ko sanang mag-vlog na wala dito yung libro ko no. Kaya lang madali lang naman po yung tanong niya. So siguro naman sa years ko na experience bilang pediatrician, maybe masasagot ko naman yung tanong niya siguro kahit wala akong libro na katabi. Simple lang naman po yung tanong. Sabi niya, Doc, resetahan mo nga ako ng vitamins para hindi na magkaubo-sipon at anak ko. Kasi lagi na lang pong nagkakasipon at ubo yung anak ko. Baka merong vitamins na para hindi na magkaubo at magkasipon yung anak ko o para maiwasan ang ubo-sipon. So, guys, meron po bang vitamins para mapigilan na yung ubo at sipon ng ating mga anak? Ang hirap sagutin, ano po, no? Of course, meron tayong edge or meron tayong advantage pag merong mga vitamins yung mga anak natin. Kaya lang po, pasensya na po kayo, joker po kasi ako minsan, Pagka merong inuubo na tao, may sipon at ubo yung tao na yon, yung multivitamins, yung karton ng multivitamins, ilabas mo yung vitamins dun sa karton ng vitamins na pa. Isalpak mo po yung karton. Yung karton ng multivitamins, isalpak mo po dun sa butas ng ilong niya, tsaka yung bote ng vitamins, ilagay mo sa bibig niya. Joke lang po ito pero pinapaliwanag ko lang po. Kasi po yung sakit na ubo-sipon manggagaling dun sa bibig niya at ilong niya nung taong may sakit. Tapos papasok po yung virus or bacteria sa butas ng ilong mo at sa butas ng bibig mo. Ganun po nagkakaubo-sipon yung ating mga anak. Tapos ikaw naman yung isang vitamins, tanggalin mo din yung vitamins dun sa karton, salpak mo sa ilong mo, tapos salpak mo sa bibig mo yung bote ng vitamins. Para hindi pumasok. Para hindi pumasok yung virus or bacteria. Ganun po kasi yun po. Yung virus sa may sakit, lalabas sa bibig at ilong niya, tapos papasok din sa ilong at bibig mo. Gino-joke ko lang po pero para maintindihan yung mabuti. Kasi nga 'di ba yung virus and bacteria lalabas sa butas ng ilong niya at bibig niya tapos papasok sa butas ng ilong at bibig mo. O di po ba? Minsan kasi sa kamay mo naman tapos igaganon mo sa ilong at bibig mo. E di pupunta rin yung nagkukos ng ubo-sipon sa anak natin. Ganun po kasi yun. Kaya kapag ka tinanong mo ko sa akin, ano ba yung vitamins na pwede para mapigilan yung ubo-sipon ng anak mo? Actually, wala naman po talaga. Although may advantage kapag may vitamins yung mga anak mo. Yung sa immune system naman, mas maganda kasi yung mga bakuna. Yan, halimbawa, pneumococcal Pneumo 20, meron na ngayon, Pneumo 20. Kapag wala pang ganun yung anak mo, baka Pneumo 13 pa dati, edi pa booster mo na Pneumo 20. Tapos yung flu vaccine, yearly. Minsan kasi in denial kasi tayo kasi mahal yung bakuna at abala na pumunta sa clinic ng pediatrician. Pero importante po yung mga bakuna. Tapos mag hand washing lagi, mag-mask pag may mga ubo. Social distancing pa rin. Siyempre, para mahawa ka, kailangan may tao nangahawa sa'yo. So kapag may mga inuubo sa paligid natin, posibleng mahawa din yung mga anak natin. Ganun po, ayaw ko na po ng mahabang vlog. Good morning po sa inyo. I hope napapakinabangan nyo po yung aking mga vlog at nakakatulong ng nagdagdag kaalaman o dagdag kagulo sa isipan nyo. Good morning po.